Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig ng programa Mga Katas ng Nakalipas. Ako na nga ang tagabayad ng motor ni Rendel. Ako pa ang tagapagpagas. Tago nyo na lang po ako sa pangalang Wilma ng Navotas City. 30 years old po ako. Single. At ayun nga po, nakipaghiwalay ako kay Rendel dahil ginawa akong sugar mommy. Basic. Gusto pa pong i-share sa inyo ang susunod na mga kabanata ng aking buhay. Kaya sana po may matutunan yung ating mga kabisyo. At dito na nga tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Talaga ba? Hiwalayan mo ako? Sigurado ka na ba dyan? Ba't parang galit ka sa akin? Hindi ako galit. Nasusuklam ako sa pagmumukha mo. Kapal na mukha mo. Ako na nga nag-down ng motor mo, ha? Ako na nag-down ng Raider 150 mo, ha? Ako pa yung minsan, ako pa hinihingan mo ng pang-monthly. Tapos, buti na lang nagising ako kasi ako yung laging nagpapagas. Kahit date natin, ako nagpapagas. Ako pa yung bumili ng helmet ko. Hindi mo man lang ako maregaluhan ng sarili kong helmet. Wilma, makinig ka naman. Ito ay isang malaking kalokohan. Alam mo naman, hindi totoo yung mga chismis na may inaangkas ako dyan na iba sa aking motor. Hindi ko na sana i-open up pero halatang guilty ka. Ano? Ha? Kita mo naman yung motor may ko. May mga videos ako na may angkas kang iba. Sino to? Sino to? Hindi ako yan. Sino tong si Karen, ha? Hindi ako nagpapitik dyan sa Marilaki. Sino tong si Karen? Nakapost dun sa sa mga photographer ng Marilaki, ha? Sino yan? Kitang-kita yung mukha. Tsaka sino dito? Wilma. Tingnan mo naman yung motor. Parehas lang yan. Pero marami namang ganyang motor tulad ko. Ikaw to. Plate number mo to. Hindi naman ako tanga, Rendel. Kaya ayoko na. Ayoko na sa'yo. Ayoko na sa'yo. Kapal ng mukha mo. At bago tayo maghiwalay, bayaran mo muna lahat ng yung dinown ko. 120,000. Ay, mali. Yung dinown ko, 30,000. Halos 120 na kasi. Bayaran mo ako 120. Sige. Yan ang gusto mo, maghiwalay tayo. Babayaran kita sa gusto mo. Pero sa ngayon, maghanap muna ako ng trabaho. Para mabayaran kita. Alam mo, mas posible pang tumamis ang asin kesa dyan sa makahanap ka ng trabaho. Napakatamad mo!
nababalitaan ko. Si Trixie yung sa kabilang barangay. Ha? Yung Becky doon. Nagpapaano ka pala doon? Ha? Ano ba namang chismis yan? Kung Hindi to hiwalay. chismis. Hindi to chismis. Kachat ko mismo si Trixie. Nagpabayad ka 1.5. Ano, bayaran mo ako. Marami ka naman palang racket. Hindi totoo yan. Bayaran mo ako. Hindi ako pumapatol sa mga ganyan, Wilma. Tapos, Come on. Tapos Naubusan lang ako ng gasolina that time. naiinis na ako sa iyo Naiinis na talaga ako. Tapos pag kumakain tayo sa labas, ha? Nagyayaya ka pa mag-shopping, kapal na mukha mo, tapos ako magsaswipe ng credit card ko? Ako magbabayad dun sapatos mo, tsaka jersey mo, Wilma. tsaka yung cap mo, yung sombrero mo, ang kapal ng mukha mo. Wilma, Kapal natural lang yan kasi mahal mo ako, di ba? Ako ang iyong boyfriend, kaya natural lang na gumastos Hindi ka. boyfriend ang turi. Hindi boyfriend ang turi. Ang ang lumabas naging sugar baby ka. Ako ang sugar mommy mong kapal ng mukha mo. Ay, walay na tayo. Bayaran mo ako! Bayaran mo akong kapal ng mukha mo. Malit naman yan! Yun lang, wala namang personalan, Wilma. Maliit na! Hindi ka ba masarap to sinuhututan mo pa ako? Ganun ba yun? Ba't sabi mo, Dati yun kasi mahal kita ngayon. Hindi, magsasabi na ako ng katotohanan. Hindi ko na babulahin yung sarili ko. Hindi ba talaga ako masarap? Wala mukha mo. Magbayad ka! Magbayad ka! Hindi nga po talaga siya nagbayad, Uncle at Tita. Ang kapal! Scammer! Pag nagkatrabaho na nga. Ay, naku. Pero kinalimutan ko na lang po yun. Tatrabaho na lang ako ulit. Hanggang sa nakilala ko naman po ang panibagong lalaking magpapasaya ng aking buhay. Si Michael. At grabe, ibang-iba po siya kay Rendel. Maalaga, mapagmahal. Puro sideline lang po at walang permanenteng trabaho. Kasi artist po siya. At to be honest, si Michael po ang tumulong sa akin para makamove on agad ako kay Rendel. Mahal, may bibigay akong stuffed toy sa'yo. Pasensyahan mo na yan, ha? Mahal, ang laki na to. Okay lang yan. Bakit? Hindi ka pa ba nakatanggap ng ganyan? Totoo ba to? Papabayaran mo ba to sa akin? Ba't ko pa babayan? Regalo ko nga sa'yo yun, eh. Nireregaluhan mo ko ng human size na stuffed toy na teddy bear? Oh. Nakabili ka nito? Mahal, ti. Okay lang yan. Oh, Para napanalunan mo to sa Star City. Binili mo talaga to? Binili mo talaga Ang to? totoo, napanalunan niya ng tropa ko, binili ko sa kanya. Mahal, gumastos ka para sa akin? Oh, bakit? Ba't parang nabibigla ka? Anong masama dun? Eh, dapat naman talaga regaluhan ng isang tulad mo. Maganda, mabait. May pagkamaldita nga lang, pero... Mahal kasi. Wala ba? Narinig mo ba may pagkamaldita? Hindi lang, May. Maldita talaga ako. Alam ko naman yan eh. Alam ko. At yun yung mahal nyo sa akin. Alam ko yan. Ano nyo? Laruin mo, mahal. Parang ang dami namin. Ha? Ano nyo? Mahal mo sa akin. Okay, Nung ba nakalipas? klaro mo naman. Kala ko naman marami kami. Mahal, kidding aside. Salamat na-appreciate ko to eh. Kasi hindi ako sanay na ako nireregaluhan. Ako laging nahuhututan eh. Mahal, pero hindi mo kailangan gumastos sa alam ko. Hindi regular yung trabaho mo. At Ano ka ba? Nakarakit kami. Nakarakit ako. Kaya okay lang yan. Ito pa. Ayan. Pasensya mo na yan. 2K. Pang ano mo? Pang grocery mo. bakit mo kami bibigyan ng pera? Hindi pa naman tayo mag-asawa. Okay lang. Pang grocery. Kasi... 2,000? Oh, pag magluluto ka, pag may... Pasensya mo na yan. Eh, pag malaki-laki racket ko, malaki-laki din yung bibigay ko sa'yo. Michael,
Bakit? Totoo ba to? Gisingin mo nga ako. Ikaw nagbibigay sa akin. Totoo yan. Bigay ng Cool Jojo yung racket sa akin eh. Kaya sinabayan ko na lang. Mahal, mahal mo Para talaga. maramdaman mong totoo, ha? Oh. Saan ka nakatingin, mahal? Sa teddy bear. Ang laki na, ang lusog-lusog ng teddy bear na to. Mahal. Di ba? Mahal, thank you. Mahal na mahal kita. Mas mahal kita. Mahal Salamat na mahal kasi- kita. Sana wag kang magbago. Hindi ako magbabago. Alam mo bakit ako, pasensya, emosyonal ako kasi tanggap mo ko yung pagiging ako, tanggap mo yung kahit parakit-rakit lang ako, ganito lang ako, tanggap mo ko eh. Kaya mahal na mahal Mahal kita. ko, tanggap na tanggap kita, tas ganyan ka pa, sinong hindi magmamahal, ang gwapo mo pa, tas dax ka pa. Oo. Dax ba talaga? Tingnan ko nga, oo nga. Oo nga. Sa Dax. Sabi mo Dax eh. Ang laki ng microphone mo, mahal. Ang swerte ko naman. Talaga? Nasa'yo na ang lahat. Ganun ba? Mahal, Mahal ready ka na bang makatanggap ng 101% na lakas ko? Tagal na ako naghahanda, mahal, para dyan. Mahal. Nakaka-proud kasi umabot po kami ng mahigit 1 taon ni Michael. Pero kala ko magtutuloy-tuloy. Hanggang isang araw po, may mabigat na problema ang dumating. Mahal? Hello, si Mars ko, ano mahal? Mahal ka dyan, Mars. Kasi, alam mo naman miss ko na kasi si Michael eh. Mars, Mars, napatawag. Mars, may masamang balita ako, Mars. Mars, wag mo munang sabihin yan. Good mood ako ngayon. Gusto mo good news o bad news? Good news muna. Good news, na-recover na yung motor. Na-recover na Yung ginamit ni Michael. Bad news, hindi pala sa kanya yun. Ano motor yung sinasabi mo? Mars, nahuli nga si Michael kasama yung mga tropa niya. Ang racket pala nun, nangunguha ng motor. Mars yun. Tsaka may Mars, may mga hinihinalang illegal na substance. Totoo yan, Mars, puntahan mo. Mars, alam mo, Nahuli na siya. pwede kitang sampahan ng kaso dyan sa mga Uy, ba't ako? sinasabi mo. Siya yung nakuha ng motor, ako yung kakasuhan nyo. Kasi Mars, fake news yan. Mars, wala pang nakulong Mars, na marites, Mars. Mars. Puntahan mo na ngayon din. Mars, pwede magsalita. Ang daldal mo eh. Sige. Mars, totoo ba yung sinasabi? Mabait si Michael. Matinong lalaki yun. Ang layo-layo nun sa mga naging... Totoo nga, kanina ko pa sinasabi, puntahan mo na. Sige, Mars. Sige, sige. May dalaw ka! Salamat po, Sir Bong. Sir Bong, dito ka pala nagtatrabaho. Di ba dati ex-convict ka din? Ha? Hindi. Marami lang akong ex. Talaga. sir. Basic! Saan po? Saan po dito? Ayun na, ma'am. Mahal? Mahal. Ano na? Mahal, anong nangyari? Papakinggan kita. Hindi kita husgan. Mahal na mahal kita. Anong nangyari? Mahal ko. Mahal ko. Wala akong kinalaman. Hindi ko kasi alam na yung ginamit kong motor. Ninakaw lang pala ng tropa ko. Nadamay ako yung pinag-drive. Saka may nakuha sa U-box na mga
mga droga. Hindi naman akin yun eh. Wala naman akong kinalaman doon eh. Tulungan mo naman ako makalabas Mahal, dito. naniniwala ako sa sinasabi mo kasi ang bait-bait mo. Mahal, naniniwala ako. Talaga naniniwala ka? Oo, mahal. Pero sure ka ba? Hindi ka nagsasyabu? Hindi, mahal. Hindi nga. Hindi nga. Mahal, bakit dilat na dilat ka? Tsaka sumisingot-singot ka. Chinito. Mahal, hindi nga. Wow. Mahal, maniwala ka. Wala akong kinalaman. Tutulungan mo naman ako makalabas dito. Oo, tutulungan kita, mahal. Naniniwala ako na malinis ka. Wala kang kasalanan, mahal. Hintayin mo, gagawa ako ng paraan, mahal. Medyo malaki lang yung kailangan kong ilabas na pera, pero gagawin ko lahat para sa'yo, mahal na mahal kita. Lakas mo loob mo, ingat ka dito, ha? Salamat, Ilalabas kita, mahal. Ilalabas Salamat. kita. Baka madamay ka dyan, anak. Ha? Alam ko naman po. Sa dinami-dami ba naman na lalaki? Bakit dyan pa? Meron na si JM. Ayaw mo dun. Kay Cyrus. Ha? Kay J. Ford, ayaw mo dun? Oh, kay Salvador. Yun na lang. Kahit Pa. hindi mayaman yun. Pero, wala kang isipin. Di ba, darling? Tama. Ano ba sinabi mo? Isalas ka na lang. Pa, ikaw nga tinanggap ka ni mama eh. Naalala ko nung bata ako, lagi kayo nag-aaway kasi lagi ka nahuhuli ni... Umaga ka na umuwi, kakabir house mo, tapos inuubos mo pa dun yung sweldo mo. Nagbago na ako eh. Pero kaya nga, tinanggap ka ni mama, nagbago ka, pwede rin magbago po si Michael. Nadamay lang siya, papa. Alam mo anak, ako'y natutuwa dahil masaya ka sa relasyon mo, pero... ngayon pala ang napapahama ka na. Dahil kay Michael, baka pag mag-asawa na kayo, sangkot pala sa matinding sindikato yan. Baka mamaya ano yan? Yun na nga. Ano tawag doon? Madamay ka. Yan, tama. Baka madamay Baka ka. scammer talaga yan. Binudol ka lang, binigyan ka na kung ano-ano para maniwala ka. Di ba, Kanor? Ganoon ka dati, binubudol mo ko. Hala. Hindi ko pa pala naayos yung tubo sa Dati kusina. binudol ako ng ama mo. Sabi niya sa akin, isa lang ang anak niya sa labas. Mamukat-mukat mo, 3 ang panganay. Uy, 2 lang, darling. O 2, update. Bakit? Ano nangyari doon sa Hindi isa? pala akin yung isa. Hindi. Pero tinanggap ko kasi manhid na ako eh. Ganoon, magiging manhid ka rin. Pero ayoko maranasan mo yun. Yung naranasan ko. Ayan, temo ang tatay mo, uuwi dito, may sakit, ako taga-alaga. Pero noong araw, pakasarap siya. Ulit-ulit. Ulit-ulit. Ngayon, ako taga-alaga. Pero anak, ano yun? Sandali, may tumatawag. May Sandali, tumatawag. yung kupare ko si Not-Not Salbusa. Bakit? Saan nakatingin yung kaibigan mo? Alam ko na, kaya siya nanood. Kaya nakasilip na naman yan si Not-Not. Pero, Anak! anak, madamay ka dyan. Papa, may alam nyo kakabigay sa akin ni Michael, nakaipon na po ko idadagdag. Papa, dagdagan mo na lang ng 10,000, Papa, para matubos ko siya. Uy, ba't ako? Pag binigay ko yan sa'yo, madadamay na naman ako sa nanay mo. Basta, Naniniwala po ako na mabuting tao po si Michael. Kayo nga halatang masamang tao, di namin kayo nusgan. ay, tatay mo ako kung makapagsalita ka. Ako pa yung masamang tao. Ang sinasabi ko dito, hindi ka naman Diyos. Ang Diyos nga nagpapatawad eh. Sino ba kayo, ha? Sinasabi ko lang naman, anak. Madadamay ka kasi. Yun lang naman sa akin. Ha? Ma, tulungan mo ko i-convince si Papa. Hindi ako magbibigay. Anak. Umalis ka na sa relasyon na dyan. Ha? Kasi toxic na yan. Pa! Mahal. Mahal, ano balita? Mahal. Patutulungan mo ba ako? Mahal. Malapit na. Mahal, hindi akin yung mga epektos na ako. Huwag ka naman Hindi na lang kay motor, Huwag ka naman mahal. stress, mahal. Huwag ka naman stress kasi iiyak din ako, mahal.
Magbilang ka na lang ilang araw, malalabas na kita, kumpleto na yung pera ko, inaayos ko na yung mga papel, mahal. Mapapatunayan ko na hindi ka sangkot, mahal, na malinis ka, mabuti kang tao. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. At tandaan mo, ililigtas kita dito, mahal. Hindi kita mahal. Binugbog ka ba nila dito? Sinaktan ka nila? Masakit yung pet. Pero, naligo kasi ako nahulog yung sabon. Mahal. Pulot ko, yun na pala yun. Dapat pala hindi mo pulutin. Mahal. Ganun mo yun. Mahal. Intay ka lang. Onting intay. Kumain ka Labasin dito. mo ako dito. Oo. Ganun umiyak. Mahal na mahal kita. Gagawin ko lahat, mahal, para sa'yo. Mahal na mahal kita. Hindi kita pwede. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!